Good morning. And good morning everyone. Mga loves, mga baby, mga darling, whatever. Ano po ba? Good morning. Sandy Dichi, J. Grant, Lonti, Annalie, Mix Vlog, and Mika Fernandez. Good morning. Jenny Gilgar, good morning. Miko. Hello, good morning. Ayan, so mag-ready na po tayo ng mga bagong ninja. Miko, mag-ready ka ng bagong ninja baby loves, ha? Ayan, mag-type palista na rin po sa lahat ng gustong sumali. Ayan, type palista po, type palista. Ayan, nakalista na yun. Ayan, sige po, sige po. Kinakpa. Hulad na nga, sino ba? Kape.
Noted po. Thank you sa patamsak. Antayin natin yung iba ha. Okay, noted po. New Ninja Meme. Noted po. Tamsaktan bebe. Thank you. Napaka very good ni Miko. Ang galing turuan, ang bilis turuan at matik ka agad. Very very good. Lamig pa rin kasi dito. Kape tayo mga bebelang. Mapapalo talaga kita kasi alam mo yon, graduate ka na ng 1K tapos bigla kang di pa ako tapos sa'yo. Bigla kang nag-main channel. Sige dito, papaluin na talaga kita. Alam mo yon, congratulations at naka 1K ka na. Graduate ka na sa 1K subscribers na ni Lolo. Pero hindi pa ako tapos sa iyo Mamaya antayin mo yung update ko kung tapos na or hindi pa. Hindi kita pwede pa pang ilapag, baka bukas pa pwede. Jay Green! Nakapikit ka pa kasi anong oras ka natutulog. Nako naman yan. Pareho kayo ni Jay Green. Anong oras na ba? Gumagala pa kung saan na YouTube channel. Hi, Bulagang Family Vlogs. My God, good morning. Thank you sa pag-share. Bulagang Family Vlog. Yan. Binibining marikit na dalangin ko sa aking mundo. Very good naman ang Baby Loves J Green ko. Maaga pa natutulog. Umaga na ka mo. Sandy Dichi, mega loud shout out, baby.
Ganda ng music. Kasing ganda ko. Ah! Harang pa more. Grabe yung harang, no? Naawat kayo. Good morning sa lahat. Brusco Oragon TV channel. Chris Tejano Official. Mega loud shower out. Good morning, Adeng. Good morning. Good morning, Chris Tejano. Kahit palista lang po sa mga gustong sumali, ah. Pamingwit ni Wilzen. Ayan, type palista lang po sa mga gustong sumali. Sabihin kung anong main channel at kaninong team kayo, ha.
Hi, Kuya Joppas TV. Pa-like naman tayo dyan. Okay, sabihin kung anong team kayo galing ha. Okay, nandito na po. Wilson. TV Adventure. Yan, nakasulat na po. Nakasulat na. Antay palista lang sa gustong sumali. Magsisimula na po ako in 3 minutes left. In 3 minutes left, magsisimula na po tayo. Okay, thank you, Bruce Good Uragon TV channel. Thank you, Kuya Jopats TV. Okay, simula na tayo. Simula na tayo. Papahabulin na lang natin yung mga hindi pa po nakapasa at hindi pa nakapagpalista. And so, good morning everyone. Ako ang inyong host. Again and again and again. Biyaherang Elonggan. So, ako lang po na host ang nag-iisang maglalapag ng inyong mga video links. So, every time po na aking nilalapag ang mga video link, ay pupuntahan nyo po ito, panonoorin ng at least 1 minute and mag-comment ng naaangkop sa inyong napanood. Right after nyo po mag-comment, ay mag-like and subscribe bell all, okay? So, all you have to do, yung comment nyo po ay dapat mahaba-haba naman ng, mahaba-haba ng konti and related sa inyong napanood. Okay, after mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa akin. Sabihin kung sino ang pinuntahan. Dugtungan ng B kong bagong dikit, dugtungan ng I kong lumang dikit. Okay? Bawal pong umalis right after kong maibaba ang inyong mga channel. At bawal na bawal po kayong maglapag ng inyong mga sariling video links. Okay? Sumunod lang po sa ating mechanics. Okay? Kung nagets nyo po ang ating mechanics, ay mag-type na po ng gets na gets. Mag-type na po ng gets na gets. Magsisimula na po tayo. Okay, here we go. Let's drop the first link.
Dugtungan niyo po ng Biyaherang Ilongga yung dulo ng mga comments niyo po, ha. Dugtungan ng Biyaherang Ilongga ang dulo ng mga comments. Okay, puntahan na po. Unang link tayo. Unang link. Dapat mahalin. Manood po ng 1 minuto mga baby loves, ha. Dapat pong manood, dapat pong manood. Panoorin po, panoorin. Walang mag-i-skip ng link. Okay. Next na tayo. Heto na. Oh, DJ ng aking puso. Mixed Anime Studio Mega Loud Shower out. Main channel The Boy Gaming. Okay po. The Boy Gaming. Ayan, nakalista na po. Ayan, so puntahan na po yung ating link na nilalapag. Sunod-sunod na po yan. Kati ng dibdib ko. Parang tanga. Hi, Lakwacha ni Bryce. Good morning. Mega Loud Shower out. Mwah. Kati talaga. Okay. Okay, next tayo, next. Wow!
Ikaw talaga ang idol ko. Hi, Jonas! Joanne. Ay, Joanne pala, Joanne. Nakatsa ni Bryce, hello, my darling, my love, my baby, my whatever you would call this. Remind mo na lang ako ha, the boy. The boy, remind mo na lang ako mamaya ha. Joanne Loresto, until now, I'm still waiting for your GCash number para sa pinanalunan mo last time na game. Bebe, nako naman yan. Joanne Loresto. Cortez. Okay, puntahan na po yung ating mga nilalapag. Hi, Anju Republica. Ng aking puso. Alaman lang akong kiss galing kay Andu. Ikaw ang nais kong sa klima ay lapagan na. Wala na nga iba sa aking puso'y kulay kang nag-iisa. Kamusta ang gala? Kamusta ang gala? Buti naman natuto ka pang bumalik. Kasi pag di ka na bumalik, susunduin na talaga kita. Sa aking puso. Masakit sa katawan. Nako naman yan. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kung sa akin ka lang nananatili, di ka masasaktan ng katawan. Sarap na sarap ka pa. Sa gabit araw. Sige lang, Joanne. Habol to the loves, ha? Grabing harang, hindi matapos-tapos. Huwag niyo lang po skip, ha? Pwedeng tumambay at dahil tatambay ka dyan. Siyempre, siguraduhin mong meron kang kape sa gilid mo. Yung nagpapainit sa'yo. Ang bibig ko matatagpuan, larawan mo. Hanap-hanap sa gabit araw, ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Sayaw na lang. Red Horse ang katabi ko, Aragoy. Ay, bad siya. Lagi na lang siyang lasing. Bad. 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 Nakita ko rin si Baby Love, akala ko may harang pa. Napikon sa'yo yung harang, kaya tuloy tumigil siya. Sa aking puso, tunay kang nag-iisa.
nag-iisa. Okay, next tayo, next. Here we go. Buti na lang hindi ka naligaw. Dahil kung ikaw ang naligaw, di ko na alam kung saan ako hahanap ng isa pang ikaw. Buti na lang bumalik ka. Dahil kung hindi ka bumalik, paniguradong ako na rin ang maliligaw. Dahil hanapin kita. Okay, next tayo. Next tayo. Mahugot ako. Oh my God. Fingernails. Okay, next tayo. Log in 1. Ay, nako, tulog-tulogan na naman yung mga yung mga bago natin. Tulog-tulogan na naman sila. So, ako nga nagigising ng maaga eh. Dapat sila din. Hugot ba tawag dyan? No, it's not hugot. Reality po ang sinasabi ko. And fact po ito. Hindi ko lang ma-mention. Hindi ko lang ma-mention. Hindi dapat na-mention. Arang naligaw ka na, Mami Love, sa pagkakaalam ko. Opo, naligaw na po ako. Ay, nako, eto na naman tayo. Huwag niyo pong tanungin kung anong oras matatapos. Dahil dito po sa live ko, isa lang masasabi ko sa inyo, paniguradong aalis kayo or matatapos kayo ng mabilis. Hindi po ako tumatagal ng 2 oras sa regular LS ko. And before kayo umalis ay napatawa ko kayo or napaganda ko ang inyong morning vibes. Yan. Abril tayo, Abril. Dung. Sundin niyo lang po yung mechanics natin at sundin niyo po lahat ng ating mga nilalapag. Do not skip any of the links. Okay? Napapadisco ako tuloy. Mocha and Mika, wow. Sana all. Mocha. Favorite flavor sa Starbucks. Starbucks coffee. Ma'am, may palapag po ako. Quarantine pa din po. Bami, yes. Okay. Noted. Sige, baby love. Just let me know kung sino and message mo ako sa isang account ko, baby love. You know where to message me. Just give me the link. And, of course, lagyan mo na ng pangalan ng link owner. Abril tayo, Abril. Ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Alam niyo yun? Wait lang. Kayo, anong gagawin nyo pag iba na ang may-ari ng minamahal nyo? Ito tayo eh. Wait lang. Manda kayo sa akin. Question and answer portion. So,
Anong gagawin niyo kung iba nang may-ari ng minamahal niyo? I want to hear all your answers, of course. Your answers matters most sa akin. Okay? Bernarde 29 TV Megalod shower out. No comment po. Ayun, dalian niyo, sagutin niyo kahit saglit. Di ako dadrop ng link, bala kayo. Bala kayo dyan. Bala kayo dyan. Di ako mag-drop. Ano na? Anong gagawin niyo? Hi, Mega Love, shout out my baby loves, Jomels TV. Mwah! Ayan. Ayan. Ang aga mong nabasa ng laway ko. Babasain kita. Bernard 29 TV, would you like to join us? Hello? Sabihin ka agad kung anong team ka po. Ay! Okay, dali. Sagutin niyo muna ako. Anong gagawin niyo kapag iba na ang may-ari ng minamahal niyo? Dali na, dali. Dali. Hanap ng papatol po sa akin ang wala talaga hanap na lang, ay kung wala talaga hanap na lang ko tig 150 sa tabi. Ang taray nito. Grabe naman yun. Hahanap tig 150 sa tabi. Meron ba na? Ano yan? 1/4 kilo. Good morning po, watching here, Bansang Tigang. Sana all tigang. Apir. Tigang tayo dyan. Hanep. So, ayan na. Dahil tigang ka, nako. Sagutin niyo ako. Ahem. May ganon. From Jomel. Jomel. Sagutin mo nga ako. Ang cute ng dimples mo. Huwag niyo akong dinadaan-daan sa ganyan. Kailangan kong sagot niyo. Hindi kami nagiwalay, no? Maria ko. Ayan. Marites tayo dyan. Ako tanungin niyo muna ako. Tanungin niyo muna ako. Anong gagawin ko? Sana all nabasa ng laway. Tatapon ko po sa ilog. Grabe naman yun, itatapon talaga. Ang alin yung itatapon mo? Litrato niya? O yung mga brief niya? Aray ko po. Ano, ipaubaya na lang sa iba kasi doon siya masaya? Ganon. Barilin ko pag may umaga. Ay, ang harsh. Ang harsh niya. Ako kasi gusto ko gawin. Eto yan. Ay, wala namang pangalan to. Mika Fernandez, Baby Loves. Why don't you try to put the name of the owner of the link? Sige, bebe. Yan. Ano po yung name nito, Baby Loves? Aha. Heto na siya. Yan yung ilalagay kong pangalan. Okay? Ay, hindi ko na-copy. Wait lang.
Atat kayong marinig kung ano yung answer ko ah. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong ganyan. Relax. Pupunta din tayo dyan. Hindi ko makapi. Ba't ganon? Hindi ko makapi, bebe. Ikaw na mag-drop, bebe loves, Mika. Di ko makapi. Di ko makapi ang kanyang, link. Go on, bebe loves, Mika. Go on. Drop it. Come on. Okay. Ready na kaya? Okay. Okay. Ayan. Ayaan mo na lang po. Okay. So, ganito kasi yan. Pag iba na ang may-ari ng taong minamahal ko, ang gagawin ko ay mamahalin ko pa rin siya. Kasi minahal ko siya nung wala pa siyang may-ari. Nung sa akin pa siya. Why not hanggang sa meron na siyang may-ari. Ganon yun. So, mamahalin ko pa rin siya, but then, it always has a limit. Okay? May limit na po, at di na siya pwedeng pumunta sa bahay ko. Di na siya pwedeng pumunta sa bahay ko, at di na siya pwedeng maging akin. Oh my God! Ay, totoo yan. Ganyan ako. Ganyan po kalalim magmahal ang biyaherang Ilongga. Okay? Hahayaan ko siyang mamaalam, pero mamahalin ko pa rin siya. Deep inside me, may pain, may kirot. Okay? And then, pero mamahalin ko pa rin siya. Kasi, akin siya nung una, bago siya naging sila. Diba? Ganun yan. So, binigay ko lang siya, or ipinaubaya ko lang ang sarili niya. Pero, hindi yung pagmamahal ko. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong ganyan na. Mayas kayo. Ayan, puntahan ang nilalapag na link ni Mika Fernandez. Sabi ni Sandy Dichi, ayaan mo na lang po. Kasi kung mahal mo ang tao, hayaan mo siyang lumigaya. Ganyan ang pagmamahal mo sa sarili mo. Oh, gaya ng. Okay. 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 Sige, ano gagawin mo? Yun na nga. Ikaw, mami, babarilin mo din ba? Hindi ko siya babarilin. Hindi ko siya babarilin. Ngunguyain ko siya sa... Ano daw? Sana maging masaya siya. Kakain na lang ako ng lechon. Ano pagmamahal? Ang pagmamahal ay parang ibon din po yan. Kailangan palayain para makalaya ka din sa pagkakulong. Oh, shit! Batukan kita dyan! Grabe ka! Ang lalim nun, ah. Saan ba dadaan yung ibon na yun? Titiradorin ko yan. Saan dadaan yung ibon na yan? Titiradorin ko yan. Wag na wag kang dadaan dito. Gigil ako sa'yo. Dahil binaliwala ka na, may mahal ng iba, palayain kung talagang mahal mo siya. Tama. Palayain. Palayain mo lang yung katawan niya, pero wag yung damdamin mo sa kanya.
Pwede kang magmahal ng iba, pero hindi mo masasabing makakalimutan mo yung tao or yung damdamin mo or naramdaman mo sa kanya. Pwede mong kalimutan yung tao, pero hindi yung naramdaman mo sa kanya before he left you. Yun, advisor na tayo ngayon. Di nyo alam yun, no? Kung ayaw na niya sa akin, sabi ni Mix Anime Studio, kung ayaw niya sa akin, sa'yo na lang ako, ma'am. Paktay tayo dyan. Ganito na lang kung ayaw niya sa akin, kung ayaw niya sa'yo, akin ka na lang. Ang tibay ng sagot. Saan ka nakakuha ng guts? Makabili nga ng guts ng ganyan. Tak, ganun. Okay, lapag tayo. Okay. Unang lapag, Miko Fernandez. Miko Aniel. Miko Aniel tayo. Miko 177. Wait lang sa mga Wait lang. I have something to tell to Miko naman. Miko Aniel, baby loves, I have an advice for you. Please listen carefully. Okay? Huwag ka pong bibisita sa channel mo. Mas maiging bisitahin mo ito 3 days from the day na sumali ka sa LS. Okay? Huwag mo pong bibisitahin ang channel mo ng madalas. Okay? Lagi ka pong mag-steady sa iyong mga ninjas para hindi siya masyadong malagasan. Kasi, ayan, pa grade 2 ka na. Pahihirapan ka na ni Lolo, ha? Ay, hatakin ko yan, hatakin. Just wait for your turn. Yung Miko tayo, Miko. Kang sinisigaw, kung di tayo sa huli. Kung di tayo sa huli. Ganun pala yun. Sana all may pagmamahal pa rin. Yes, ganun talaga. Kasi ganito yon. Kung minahal mo siya dati at magmahal ka ng bago dahil wala na kayo, ganito yon. Magkaibang level po yon at magkaibang tao yung pinagbibigyan nyo ng pagmamahal ninyo. Okay? So, let's say, mahal mo siya ng 20% dati and then may bagong dumating na mas minahal mo ng mas malakas. Di ba? Iba din. Ano, hataw? Relate House, bumalik na sa original. Sayaw na yan. Marupok din yan pag huwag kayo maniwala kay Meme. Hala. Di ako marupok. Ako po yung taong hindi talaga marupok. If ever bumalik, like for example, pag bumalik yung lumang minahal ko, hindi ko po siya tatanggapin. Otherwise, ang gagawin ko po ay, alam nyo na, ipapaliwanag ko lang po sa kanya na may iba na akong buhay at magkaibang direksyon na kami and mas pinalaya ko siya dati. Kaya mas palalayain ko siya ngayon. Dahil ibang tao ang bagay sa akin ngayon. Ayan! Ganon.
Ako din, tanungin mo. Okay, Bryce. Bryce, lakot siya ni Bryce. Anong gagawin mo kapag naligaw yung tao? Oh, eto, magkaibang tanong yan ah. Kapag naligaw yung taong mahal mo, pero ikaw ang mahal niya. Ah! Aba, ibang tanong na naman to ah. Sige, ibang tanong na naman to. Sagutin niyo ng maayos. Kung ayaw, barilin ko siya ngala-ngala. Ayan, dali. Ano yon? Hindi ko kaya ng ganyan po. Grabe siya. Pero makikikain lang. Marupok lang talaga. Tama, kapatid Jenny. Develop sarang kilala ko ang tinutukoy mo. Hindi. Hindi ko lang alam ah. Ano ang gagawin ko? Matutulog na lang. Kung ayaw niya, wala ako pake. Tanaw na lang pake. Hugotera ka pala ma. Hindi ako hugotera ha. I'm just talking or I'm just stating the reality. Okay, Jomer. Ganon ba talaga, Beb? Ngunguyain ng sagad na sagad. Hindi ko siya ngunguyain. Hindi ko siya ngunguyain ng hindi sagad. Tama ka, Anali. Next naman, Ma'am Shi. Bakit naisip mo yan? Mami loves, may papalapag din ako. Okay, go on. Jenny Garigar, it's your turn. Go on. Jenny Garigar, come on. It's your turn. Drop na yarn. Basta kalbo pogi, buhat ko, bangko ko. Si Jay Green talaga. Binuhat niya na kasi walang ibang bubuhat. Pag may umalis, may dadating. Ayun. Minsan hindi na dumarating. Minsan natenga na sa iba. Pasensya na host, hindi ko mag-get. Ewan ko sa'yo. A big hug from Brazil to all of you beautiful people. A big hug from Brazil to all of you people. Hello, Megalod shower out. Casino Ventura official. Hello. Yun. Hilain ko po siya sa tamang landas ko. Ayan, hilain ko po siya sa tamang landas. Sabi ni Annalie, Mix the Vlog. Sabi naman ni Mix Anime Studio, hahabulin ko lang po ang mga link na iba. Kala ko yun na yung sagot. Jenny Galigar, ano daw? Idol ko yan maglaro ng ML. Ano almusal mo, host? Bakit naisip mo yan? May problema ba? Hindi. Hindi, wala akong problema. I'm just asking for us to have a new topic, okay? For us to get some idea from each other. Ganon. Sino pong nanakit sa'yo, Ma'am Shi? Wala. Pag may nanakit po sa akin, hindi ko po sasabihin sa inyo. Ang gagawin ko po ay magmumukmuk ako sa higaan ko. Hi, Joshua Villagracia, mega love shower out. Good morning. Okay, next tayo. Wala na ba? Laylay na si Glay. Laylay na si Glay.
381, RMG tayo. RMG. Ayan, huwag kayong aalis ha. RMG. Meron pa akong maraming tanong. And makakakuha din kayo ng mga sagot ko. Bahala kayo kung matututo kayo or hindi. Bahala din kayo kung makaka-relate kayo or hindi. Ganun lang yan. Okay. Ellen Escoro. Ellen Escoro, ano po ang iyong main channel? Ano po ang inyong main channel, Ellen? Dali na po. Bakit ganun? Matanda na kaya ako, ba't nangangati pa dibdib ko? Hayaan mo, papakasalan pa din kita. Oh, sana all. Ayan, so Ellen Escoro, I'm calling your attention. Ano po ang inyong main channel at ano ang inyong team or saan kayo galing na team? Okay, sabihin niyo po kagad kung anong team kayo at ano ang main channel niyo para mailista ko pa kayo, ha? And then, ang mechanics natin ay obligasyon nyo pong manood ng 1 minuto. Okay, manood po kayo ng 1 minuto, magko-comment kayo ng naaangkop sa inyong napanood. Haba-habaan nyo po, ha? And then, mag-like and subscribe, bell all. Balik kayo sa akin, sabihin kung sino ang pinuntahan and dugtungan ng B, kung bagong dikit dugtungan ng I, kung lumang dikit. Okay po ba? Nagets nyo po ba? At wala pong mag-skip ng link. Wala rin pong mang-iiwan right after mailatag. Okay? Okay po ba? Okay. Kung nagets nyo po ang mechanics po sa mga nahuling pumasok po, Raiko and Francis artwork, and then Ellen Escoro. Yun. So, puntahan nyo na po lahat ng ating nilapag na link. From the top. Okay? From the top. Nakalista na kayo ha, Ellen Escoro. Hintayin ko po kayo. Kailangan po makita namin ang inyong dikit at inyong mga comments doon sa ating mga nilalapag. Okay? Okay po ba? Ayan, Raiko, nakalista na po ha. Raiko and Francis. Ay, princess pala. Princess. Bobo naman magbasa. Auto work. Okay. Nagsulat ng love letter sa'yo. Okay, meron na naman tayong tanong. Meron na naman akong tanong. Wait lang ah. So, ayan. Okay, ang aking itatanong next. Sagutin nyo naman kasi. Sagutin nyo ng maayos. Okay, here we go. Ang tanong ko po ay, nag-send din ba kayo ng love letter or message na mahaba? Or ano ba tawag doon? Okay, love letter na lang. Sandy tayo, Sandy. Nag-send din ba kayo ng love letter before you end up or before makat ang inyong mag-end ang inyong relationship with your ex? Nag-send din ba kayo nun? Namin kayo. Yung totoo. Yung totoo. Yung totoo. Huwag kayong ganyan. Yung totoo lang. Be true to yourself. Yung totoo. May masaktan o wala. Mamin kayo. Iiyak sa higaan niya. Kalbo mananakit talaga. Kaya ano, pakakasalan pa din kita. Ay,
Mami Love, dito na si Ellen na palista daw. Ellen! Ay, yan ba si Esyang? Yan si Esyang. Esyang siya, di ba? Esyang. Okay. Okay, habol na po ha. Kung ayaw mo pakasalan sa akin ikaw bahala. Pakasal sa akin, ikaw bahala. Ano daw? May sinabi ba akong ganern? Ganern. Kadalasan dahil sa memories na lang kaya pag naalala kala mo mahal mo pa. Hay. Di ba? Di ba? Reality 'yon. Ayan, real talk siya, Jay Green. At least naging totoo siya sa sarili niya. Memories na lang. Ayun, sabi niya, Mocha, ayoko na lang po mag-talk. Ba't ayaw mo mag-talk? Next natin. Kailangan yung mag-talk. Kung ayaw nyo mag-talk, nako, di pwede yan. Next tayo, next. Annalie tayo. Annalie, mixed vlog. Gina, share tayo. Annalie. Mga marites tayo eh. Diba? Ay, nako, wag kayo marites din kayo. Minsan marisol pa. Marites din kayo. Minsan marisol pa. Kaya umamin kayo ng totoo. Ayoko na lang po mag-talk, sabi niya. Ako ma'am, hindi pa. Never pa talaga mag-send ng love letter kasi wala pa ako maging joke. Kawawa naman to. Wala daw. No, my pride ako, bebe. Bahala siya. Hindi ako nagbigay. Siya po. Ay, nako. Iba din talaga. Habulin. Never akong nagsulat ng love letter sa personal. Ako dati nanligaw, napapagod ako ng magsulat eh. Ay, grabe siya. Very good. Kung ganon. Nakikita ko ba comment ko po? Ayaw kong makalbo ka, papalayain, ano daw? Papalayin ko ang ayaw sa akin. Sabi ni Bruce ko. Ellen po, kagabi ko siya, pinasok na nila. Ayan. Pahabulin mo na po siya. Kami na lang magtatanong sa'yo. Sige, go on. Go. Tanong! Hindi mabuhay kapag pride ang ipairal at hindi kinakain ang pride. Ayun, sabi ni Bruce ko. Sabi ni Jenny Galagara, never ako nagsulat ng love letter. Nagpasimpalad ako dati na manligaw kahit dihado ako. Nakakapagod magsulat kasi. Alam. Ako din hindi nagsulat ng love letter kasi email gamit ko. Luko ka. Taray mo rin Okay, biyahe tayo. Biyaherang Ilongga. Okay. Puntahan nyo naman, Lablabin nyo. Huwag kayong ganyan. Okay, sige, tanungin nyo na ako. Sige na. Yung about sa lang, Walang walang sino. Okay, heto na. Biyahe tayo. Walang sino. Ilan po naging jowa nyo? To be honest.
Okay, to be honest, I have 2 ex. Ayun, honest ako Facts about me. I have 2 ex and they are no longer part of my life and my sense. Okay? No longer part of my sense na po. But they are part of my life before. Before. Not now. Maniwala kayo sa hindi ako marunong manligaw, ginagahasa ko agad. Parang si Jomels lang to Parang si Jomels lang. Okay, next tayo, next. Okay, Bulagang Family Vlog. Okay, wala na kayong tatanong. Tamsak Love. Ay, Tamsak Love from Biyaherang Ilonggo tayo. Okay? Dumikit kayo dumikit Nako, nakikita ko galaw niyo po. Hi, Cherry Cano Kapas. Mega loud shower out. And Valentin Codit. Tout. Ano daw? Official. Ayan. Ba't ako ang bait ko? Di ba? Parang galawan mo yan. Yung nangyari kay kay Kwan. Yung ginawa mo kay Kwan. Hindi mo sinagot tanong ko, host. Ang nga? Wala ka namang tanong. Kasi ang alam ko lang, sinagot ko ang iyong tanong kanina. Wilson tayo. Wilson. Okay, next tayo. Wilson tayo. Wilson. Eto na, Wilson. Okay, ano yung tanong mo? Sige, dali. Sabihin mo ulit. Ano yung tanong mo? Dali na. Nancy Defender, Megaloud Shower out. Yung? Na all. Defender. Ano nga? Pake. Eto pake May tanong ako ulit sa inyo. Ata na naman tayo. Ito na naman tayo. Walang sino. Okay. Okay, sasagutin ko ang tanong mo. Ang tanong ko kung may BF ka na ngayon. Ang panigurado ko lang ay may gusto akong pakasalan. I'm not sure kung girlfriend ang tingin niya sa akin, but ang sure ko lang ay meron akong pakakasalan. Soon. Very soon. Nachika ko talaga kayo. Does not matter kung ako yung jowa niya ngayon. Basta ang matters most ay pakakasalan ko siya. Nang agaw.
Kakakasal ako sa kanya pala. Pakakasal. Okay, next tayo, The Boy. Nandyan pa ba si The Boy? Nandyan ba si The Boy? Parang hindi ko nakikita yung ano niya. The Boy. Gaming. Hindi ko nakikita yung kanyang comments. Ang dami niya pong The Boy Gaming na kapangalan. The Boy, ilan po yung subscribers nyo? Ilan po yung subscribers nyo, The Boy? The Boy Gaming, ilan po ang subscribers nyo? At ano ang profile picture nyo po? Dali na po, dali na. Sabihin kung ano ang inyong profile picture at ilan ng subscribers nyo. Ayun, 163, okay. Noted po. Noted na yan. Okay, next tanong tayo. Next tanong. Okay. The Boy tayo muna, The Boy. Okay, next tanong tayo. Name reveal? Wala ngang sino. Hi, Jessie! Saludo. Hello, Miguel Ochoa out sa'yo dyan. Okay, next tayong tanong. Ay, ano siya? Mexicana. Si Jessie. Hello, Miguel Ochoa out. Ako, ex niya. Ay, nako. Okay, next po. Next tayo, next. Puntahan na yan. And then, Joanne Loresto tayo, Joanne. Next tanong din tayo kaagad. Next tanong tayo kaagad. Regarding lang sa ex, ito naman. Ito. Tatanungin ko kayo. Sagutin nyo ng maayos kung ayaw yung tusukan ko malamang. Sagutin nyo ng totoo at maayos. Ano ang unang naramdaman nyo nung kayo ay... Wait lang. Nung kayo ay... Ginoghost. Ano? Okay. Anong unang naramdaman nyo nung kayo ay ginosting ng taong nanligaw sa inyo? Ayan, sagutin nyo yan. Anong unang naramdaman nyo nang kayo ay ginosting ng taong nanliligaw sa inyo? Okay? Ellen, ano po ang inyong main channel, Bebe Labs? Ano po yung main channel niyo po? Christian Channel TV, Megalod Chevrolet Tinira, ano daw? Aha. Yan po ba? 101 subscribers. Okay, heto na siya. Ellen tayo, Ellen. Okay, sabihin kagad
Dali na. Straightforward, sabi ni Mika. Straightforward po kasi akong tao. Kaya tinanong ko siya, ayaw na daw. Ang buhay, kasakit. Sabi naman ni Bruce ko, ako po, binibitay ko ng patiwarik. Grabe naman yan. Ang lakas mo mang ano Ay, nako naman. Okay. Sabi ni Christian, di ba sabi mo kung ano maramdaman ng taong nandig... Hindi, kung ano ang unang naramdaman mo nung ginosting ka ng taong nanliligaw sa'yo. Yun po yung tanong ko. Ito naman, ayusin mo nga, maglinis-linis din. Maglinis-linis din ng tenga, Raiko and Francie, Princess. Raiko and Princess, hindi ko po nakikita ang inyong mga ayun. Okay, nakita ko na. Raiko and Princess. Ay! Princess. Auto work. 15 subscribers. Nako naman yan. 15 subscribers pa lang si Raiko, virgin na virgin ng channel niya. So, ayan, i-virginize nyo naman ng channel niya. 15 subscribers, tama? May second wave tayo, second wave na tayo, second wave. Hi, Mika! Host, busy po ba kayo? A little bit. Why? What is it about you wanna talk? Mika, what is it about you wanna talk? Why are you asking me if I'm busy right now? Ayan. So, puntahan po si Raiko. Next tayo, next. Log into tayo, log into. Log into tayo, log into. Okay, so babasahin ko na ha. Hindi ko pa na-experience yan. Hindi ko pa na-experience yan ang mang-ghosting at mag-ghosting. Kasi wala naman naggaganon sa akin. Ha? No daw? No comments. Pag may nang ghost po, never mind. Agoy! Halatang merong pinagdaanan. Ayan. Konnichiwa. Okay? Next tayo, next. Miko tayo, Miko Aniel. Second wave na tayo. We're about to finish na ng live natin. Okay, sasagutin ko yan Wait lang, drop ko lang si Miko. My chinita girl, my chinita girl. Yan. So, yung sagot ko po dyan, ano po yun, Mika? Ano po ba ang kailangan nyo sa akin?
Di ko po kayo pwedeng lagyan ng jacket. You know? Ganito po kasi yon. Di po ako pwedeng magbigay ng jacket basta-basta. Since hindi po kayo under my team at hindi ko po kayo moderator at ngayon lang po kayo nakaano. Okay? Mika, if you want to join my team or if you want to join sa ating live at pwedeng ilapag ko kayo kung sinusunod nyo po ang ating mechanics. Okay? Ayan. Sa mga hindi pa po nakakaalam ng mechanics natin, kailangan nyo pong manood muna ng at least 1 minute. And then, mag-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood. Okay? After nyo po mag-comment ng naaangkop sa inyong napanood, kailangan nyo pong mag-like and subscribe bell all sa video niya. After nyo po mag-like and subscribe bell all, balik kayo sa akin, sasabihin kong sino ang pinuntahan at dugtungan ng Bikong Bagong Dikit, dugtungan ng Aikong Lumang Dikit. And then, ay magpunta sa next na link. Bakit hindi ko mapindot? My goodness. Okay? Ay, bawal din po kayong maiwan after ko po kayong mailapag. Okay? Ganarn po yarn. Okay, kung nagets niyo po yung ating mechanics ay pwede po kayong humabol sa lahat ng ating sa lahat ng ating nilapag. And pwede po kayong mailapag later on. Okay? Ito na next natin. Sasagutin ko na talaga yan. Wala kayo dyan. Okay, yung aking unang naramdaman. Kasi dati meron akong ang likot naman itong na to. Nakakano sa mukha. Dati kasi nanligaw sa akin si okay nanligaw dati sa akin si Brian. Nung ginosting niya ako, tapos, wait lang makinig muna kayo. Wait, don't react. Nanligaw siya sa akin, tapos ginosting niya ako, tapos, ayun, yung unang reaction ko. Wait, pahinaan natin para marinig nyo ng maayos. Yung reaction ko po ay, have I done something wrong? Sabi kong ganon. Okay. Ayun, ganon lang yung naging reaction ko. But then, ayun, sa tinanong ko na yon, masakit yon. Masakit yon Tapos biglang naging continuous. Nanligaw na naman siya ulit. And ako naman tong si tanga. Ako naman tong si tanga. Okay, sige. Tuloy mo lang. Tuloy mo lang. Yun pala, napopol na. Okay, next tayo. Sandy tayo. Sandy. RMG tayo. RMG. RMG. Real talk tayo dito kaya. Jenny Galigar, bantayan mo ng maayos. Nako, hindi ako nag-usig sa'yo. Nag-alam. Kwento naman po yung kay Kalbo. Ay, wala yon. Kala nyo lang yon. Okay, next tayo, next. Sandy tayo. Patapos na tayo,
Eto next kong sagot. Eto kong next kong tanong. Sige, sige. Kayo naman magtanong daw sa akin. Kayo naman daw magtanong sa akin. Kayo naman daw. Sige, go on. Kayo naman magtanong. Dali na. Uy, amiga. Sabi ni, Nani Silva. Uy, amiga. Hello, amiga. Tanong nila Kwatsa ni Bryce, mahal mo siya? Opo, mahal ko siya. Bala na. Bala na. Basta mahal ko siya. Anali tayo, Anali Mix Vlog. Ano ba yan? Ang likot. Anali tayo, Anali. Okay, Portuguese siya, Portuguese. Okay, next tayo, next. Yan. Next tayo, next. Saglit lang. Wilson tayo, Wilson. Pangalawang lapag kay Wilson, ha. Pangalawang lapag kay Wilson. Ano, wala na kayong itatanong sa akin? Kasi ako marami pa. Ako marami akong itatanong sa inyo. Wala na kayong itatanong. Baby Loves, may tanong po ako sa'yo. Halimbawa po, andyan ka sa Dubai. Pagdating mo may kasama ng iba ang mahal mo. Ano ang gagawin mo? Okay. Inaano ba kita? Inaano ba kita yung totoo? Bakit ganyan ka? Tapos na ako maligo buwan. Magbibihis na nga at saka ano eh. Okay. Sige, sagutin ko yan. Puntahan nyo muna yung nilapag ko. Puntahan nyo muna yung nilapag ko, ha. Ano, gusto nyo bang marinig yung sagot ko doon? Sa tanong ni Sa tanong ni Baby Love Sandy? Gusto nyo ba?
Yung tanong ni Mika, na experience nyo po ba? Ayan, na pareho sila ng tanong ni Sandy. Okay, sasagutin ko Okay, sasagutin ko. Makinig kayo ng mabuti. Okay. Yes. Another fact about me. Okay? Another fact about me. Naranasan ko pong ipinagpalit sa malapit. At naranasan ko pong umuwi nang wala nang nauwian. And it hurts so much. Pero alam nyo ba kung anong ginawa ko? Wait lang. Ang tanong ni Baby Love, Sandy, halimbawa, ano ang gagawin ko daw? Ano daw ang gagawin ko? So, ito yung ginawa ko. Hindi kasi gagawin ko, ginawa. Okay. Yung ginawa ko po ay nilet go ko po siya. Nilet go ko siya. Ayun, pinabayaan ko sa doon sa kanyang current kasama ngayon. Okay? Next tayo, the boy tayo, the boy. Pero, eto yon. Naging masaya ako ngayon. Kasi kung hindi ko siya nilet go, I won't be a better me. I won't be a better me. I will never be a better me. Kung hindi ko siya nilet go. And I will never meet this someone na minahal ko or hindi ako nagmahal ulit ngayon kung hindi ko siya pinalaya. Ganon? O, diba? Another fact about me. Ako kasi si Miss Independent, you know. Uy, ang sad naman pala. Yes po. Hi, Baby Loves, Darren Dobson, Nagalod Shoutout from Canada. Yan, patamsak naman kay Darren. Sabi ni Annalie, good decision po yun. Diba? Sabi naman ni Brusco, ayaw ko nang magtanong, baka po umiyak ka na. Hindi ako iiyak. Iiyak lang ako kapag hindi nyo dinikitan yung mga yan. Last link na ako. Joanne na ako, Joanne Loresto. Okay? Ako naman magtatanong sa inyo. Ganito yon. Sagutin nyo ng totoo Okay. Kailan nyo nasabing mahal na kayo ng taong nanligaw sa inyo? Kailan nyo nasabi ng mahal na kayo ng taong nanliligaw sa inyo? Sa mga naandyan po at nag-BG-BG lang po at hindi po sumasabay sa ating mga task or sa mga mechanics na pinapagawa sa inyo, ay nako naman yun po. Hindi ko po kayo mailalapag. Pero pwede nyo pong i-message ako. I-message nyo ako para mapasok ko kayo sa team ko at nang kayo ay ma-guide ko kung paano po ang ginagawa namin dito. Okay? Sige, tanungin nyo na ako. Ay, wait lang. Ako lang pala yung tatanong na sa inyo. Ako yung tatanong sa inyo, no? Tapos na kayong magtanong sa akin, eh.
Ellen tayo, Ellen. Ay, naku. Ellen S. Coro. Okay. So, eto yung tanong ko. Huwag mong binubura yan, kambal ni Jenny Galigar. Huwag kang ganyan. I-type mo ulit. I-type mo ulit. Hindi pwede yung ganyan. Bura-bura ka dyan, ha? I-type mo ulit. Okay, ako na magtatanong sa inyo. Dali na. Sagutin nyo na. Kailan nyo nalaman or kailan nyo nasabi na mahal na kayo nung taong nanliligaw sa inyo? Since, ano daw? Dali! Nagparinig na si Meme, malamang naka-video yun. Mahina ang pang-ano nyo, pang-amoy. Oo nga, nabasa ko na din yon kapatid. Sabi ni Annalie. Wala akong nililigawan, wala akong masabi. Last tanong ko pong sakaling bumalik. Ay, sagutin niyo muna ang tanong ko. Huwag kayong ganyan. Ano yung naramdaman nyo? Or ano pala yung, paano nyo nasabing ano daw? Ano? Paano or kailan nyo nasabing mahal ka ng nanliligaw sa iyo? Okay, dali. Kung ayaw nyong mapalo ko kayo sa puwet. Sagutin nyo. Sagot. Dali. Oh. Ayan na. Okay, magla-log out na ako. Dali, sagutin nyo. Hindi na sumagot si mga babae dyan, sumagot kayo. Sagutin mo, Mika, ang cute mo. Ano daw? Sagot na. Crush ko yan, ma'am. Sana all my crush. Si Mika. O, diba? Yun, nag-aaminan na sila. Nagkakaaminan na. Oh my God. Boom. Dali. Boom. Sagutin nyo na, dali. Palag out na ako. Kayo din. Umamin ka na din. Aminin ko. Loko ka. Mahal ko na pala. Grabe sila. Wala naman ako pake kung hindi niya ako mahal. Ang mahalaga mahal ko siya. Shit. Kasi sa totoo, nag-try akong manligaw pero sabi niya, tap muna sa ligaw-ligaw, masunurin akong tao. Di stop muna. Sagutin niya. Meme, ako rin, ligawan kita. Yeah. Paluin kita sa puwet na langga, bebe, Huwag ganon, Ang mami. Patapos na tayo.
Ano, dali na. Hi, PJ Paras TV. Okay. Ako kasi nalaman kong mahal na ako ng taong ano. Actually, hindi ko sure, pero alam ko. Hindi ko sure, pero alam ko. Kapag mahal ako ng taong nanliligaw sa akin. It's a girl's instinct. Okay? It's a girl's instinct na kahit ilang beses kanyang sabihan ng I love you, kung hindi mo nararamdamang sincere siya sa love na yon. Yan. Hindi mo rin mararamdamang mahal mo siya. Okay? Naramdaman kong mahal niya ako nung naramdaman kong mahal ko na siya. Ganon! Ah, di ba? What's up, Elizar? Hello? Ay, off bakas ba yung logout ko? Kaya pala hindi kayo nagpa-pop up sa akin eh. Eto na lang. Eto na lang. Dito magbakas. Meron po akong isang pipiliing mananalo ngayon ng ano. Okay? Sige, may tanong ako. Sige, go. Go. Annalen Galendes. May kalawag siya wala. Maalaala mo. Dali na, tanong na. Tagal. Kahit di na tayo. Madaming experience na si ma'am host, madami alam. Oo, madam ako, madam. Madaming alam, madaming experience. Dali na. Undo. Paano? Nawala na si Ando, hindi na makapagtanong. Okay. Wala na kayong itatanong? Palaro na ako. May nanligaw ba sa'yo dito sa mga baby loves mo? Yes. Pero, behave po siya dahil sinabihan kong stop agad yun. No? Nanligaw lang. Masunurin yun. Ilan sila? Di ko mabilang. Di ko mabilang. Alam ni Sandy. Hindi. Di ko mabilang.
Mga masunurin sila. O, diba? Ako ligawan kita, ma'am. Pasali naman po. Stop. Stop. Ganon yung sagot ko. Okay, palaro na tayo. Palaro na tayo. Hi, Megalod, shoutout, Darren Dabson. Ayun na, nalapag ka na yata eh. Pinapuntahan ka na namin. Stop. Okay. Puntahan muna natin si Darren, ha? Puntahan muna natin si Darren. Okay, isang palaro para sa inyo. Isang palaro. Isang palaro. Isang palaro. Pag nasagot nyo po yung palarong ito, or yung tanong ko na to, meron kayo sa akin. Meron kayo sa akin. 50 subscribers. Okay? Meron kayo sa akin 50 subscribers. Ano gusto nyo? Subscribers o pera? 50 pesos. 50 pesos or 50 subscribers? Dali. Dali na. Patapos na tayo. Oh. Dali. Dali. Okay. Subscribers na lang. Sige. Subscribers. Andyan yung aking FB nakapin nakapin. Okay, go on. Undo Republic. Tanong na ulit. Go on. Sige, come on up. Dali, magtanong ka na. And then, eto na yung palaro ko. Ayan, labas muna yung mukha daw. Ayan. Palaro. Palaro na. Ano kulay panty ko? Joke lang. Joke lang. Joke lang. Sinagot agad. Okay. Ito na talaga. Yung totoong palaro ko, ha? Yung totoong palaro ko. Okay. May number ako ditong nakikita. 3 number siya. Ano ito? Ano itong nakikita kong number ngayon? Ano itong nakikita kong number ngayon? Tatlong ano talaga siya. 3 digit. From 1 to, okay, from 100 to 300. From 100 to 300. Dali na, undo. Yung tanong mo, ano yun? Bebe Loves, may nanligaw ba sa'yo ngayon? Nanligaw? Wala. Wala nang nanliligaw ngayon sa akin. Mahal ko na siya eh. Wala nang nanliligaw sa akin ngayon. Mahal ko na siya eh. Dali na, 3-digit number. Okay. From 100 to 300. Dali. 111, 120. Dali, ang makaunang sagot
Dali na. Ang nadarama ng aking puso para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago. Ayan, dalian nyo. Wala pa rin nakakahula. Ikaw ang nais kong sa tuwing na ay natatanaw. Ako yung mahal niya. Mahal ko yung mga baby loves ko dyan. Dali na. Ayun, may sumobra, may sumobra. May sumobra. May sumobra. Dali, dali, dali. Malapit na. May sumobra. May kumula. Ay, dalian niya. Hindi ako nakahula kasi kinuha mo jacket mo, ma'am. Ano nangyari? Ano meron sa jacket ko? Ng aking ang dibdib ko. Ano? Wala. Dali. 300 from 100 to 300. Ikaw ang nais kong sa tuwing na ay natatanaw. Wala na ngang iba, sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Pasok. Dalian niya! Wala nang hula. May kakambal po siya, may kakambal. Wala talagang meron na kaganina, pero sumobra ng isa. Ayan. Merong sumobra ng isa. Merong sumobra ng isa. Malapit na. Wala! Dali! Ay, sumusobra naman yung mga hulaan niyo. Dali! Sumobra kaya Nina si ano? Si ano, sumobra. Tapos yung kay ano naman, baliktad. Baliktad. Yung kay ano, baliktad. Sumobra! Dali! Dali! Malapit na! Sumobra! Dali! May kakambal po yun. May isang number na kakambal. Bayan. Sirit. Walang nakahula. Okay. We're going to end this live before 2 oras yung ating ano. Okay. Stop. Walang nakahula. Stop. Walang nakahula.
Stop! Stop, stop, stop! Stop! Walang nakahula. We have to end na. Stop na! Nag-stop na ako. Nag-stop na ako. Grabe. Okay, stop na. May nakahula na. Ayan, may nakahula na. Stop na! Time out, time out, time out. Stop, stop, stop. May nakahula. Ayaw talaga nilang paawat. May nakahula na. Stop. Stop, stop. May nakahula. Sabi ko kanina, ayaw na eh. Kasi walang nakahula ngayon. Nahulaan pa rin. Okay, Joanne Loresto, mega loud shout out. You won 50 subscribers. Okay, Joanne Loresto. You won 50 subscribers. Ayan, so we're going to end this live na and thank you everyone. And tomorrow again, we're going to spread another lovely vibes and another energetic live for tomorrow. See you again and hope to see you and hope to have another kulitan time with you guys. Bye bye everyone. Mwah. Stay safe and enjoy your day, the rest of your day, and of course stay lovely from within. And bye bye. Bye bye. Congratulations, Joanne Loresto. Mwah. Bye-bye! 221. Bye, everyone. Bye.